antik. Parang ina na lang siya, sinutay lang sa kamatis sibuyas. Ito naman guys, yung ating ginataang kohol. Ayan siya. Ating ginataang palos. Okay guys, kumusta? Maraming salamat ulit sa inyong pagbisita. Ngayong araw na to, bumisita tayo dito sa Angon Rizal, sa Balaw-Balaw Restaurant. Kung saan, ito kilala talaga guys, sa mga exotic dishes na talaga namang masasarap din naman ang pagkakalo. So, 2-in-1 to actually yung lugar na to, Balaw-Balaw Restaurant. Dahil hindi lang siya restaurant, kundi art gallery din na makikita din natin yung mga sini ng mga taga Rizal. Kaya tara, samahan niyo ako, silipin natin. Kaya mayamang sining ng Rizal dito sa ang ano, sa Rizal, Balaw-Balaw Restaurant. Natin yung Balaw-Balaw Restaurant na kilala dito sa kanilang mga exotic food, pero unfortunately not available today yung palaka nila, adobong palaka saka yung buo, kasi may naka-reserve na pala. Mga kabudget, ito yung kanilang menu sa Balaw-Balaw. Ito mo noodles saka mga grilled and fried, meron sila mga pamatid buho nila, mga beverages, ayan, available, mga dessert nila, mga minatamis after na kumain, yung mga dish na pinasingawan or steam, yung mga gata, may dishes na may coconut milk, ayan siya, piling lutuin din, meron, at yung mga kanilang exotic dishes, napakarami dito, talagang signature ng Rizal, dito lang sa Angono. Mga appetizers nila, meron din, marami din pagpipilian. Salada, tsara, yung mga ito rin guys, yung mga sabaw nila, mga soups. Ayan, meron din. At syempre yung mga gulay na dishes, mga lutong gulay, meron din sila available. And ito yung mga specialty nila yan. Itinda. So yun nga mga kabudget, susubukan natin ngayon kung ano lang yung mga ilang exotic food na available ngayon dito sa Balaw-Balaw Restaurant. Mga kabudget, ito dumating na yung order natin. Tatlo pa lang yung dumating, which is ito, yung ginataang kohol, yung asadong itik, yung hantik. Yan siya. Guys, ito yung kanilang hantik dito, na parang texture niya, parang corned beef lang. Yan siya. Sauté, ginisa. Tikman natin. Para sa akin guys, texture niya parang umangata ka ng supple ng nyog, tapos yung lasa niya na-empowered din siya nung nung lasa ng ginisa, sibuyas, bawang tsaka kamatis, ganun lang siya. Pero yung lasa ng hantik nandun hindi ko ma-explain kung ano talagang total yung lasa niya. Parang amoy siya nung hindi naman alimuong. Hindi pong ganun. Basta, ganun lang siya, yung antik na ito. Ito naman guys, titikman naman natin itong ginataang kohol. Ginataang kohol. Itong kohol guys, ito yung ginataang kohol. May technique dito, although yung kanyang kwitan, tulo niya,
totally topless na para madali na siya masunggan. Minsan tinataktak lang siya o minsan sinususog. Pero meron tayong special weapon dito na tinatawag na ito, toothpick. Ayan siya. Yun. Okay guys, yung lasa niya, general na full, nasuso. Meron siyang part na malambot, meron din siyang part na chewable na nanguya naman, nakakagat mo siya. Pero hindi ganun kalambot, pero masarap siyang nguyain. Nagpapadagdag pa guys sa sarap, sa lasa ng kohol, yung gata, yung creaminess at medyo manamis-namis na lasa ng gata. Ito guys, yung asadong itik natin. Usually, yung mga dishes na nandito, sinaserve nila sa maliit na kawali. Ito yung asadong itik. Ito, guys, itong asadong itik na to, meron siyang zucchini, carrots, onion leeks, and white onions. Tikman naman natin yung asadong itik. Bigyan natin ng konting sauce. Ito guys, oh, masadong itik. Yan, titikman naman natin siya. Wow, kita niya yan. Napakalambot pa lang. Pagkuha ko pa lang sa buto niya, nalalis na agad. Na ito, tikman natin guys. Napakasago rin, oriental yung lasa niya, yung amoy niya, mabango dahil sa ester anise, at the same time, yung itik, hindi siya ganong nahihirap mayagin, although fried siya, pero nandun pa rin yung texture na super, super tender niya, and yung lasa niya, dahil sa sauce, medyo manamis-namis siya dahil asado, then talagang may enjoy mo siya, dahil nga malambot. So guys, dumating na rin yung isang order natin. Yung palos sa dilaw sa gata. Ayan siya. Wow. So guys, titingnan mo naman natin itong palos na luto sa dilaw sa gata. Ito nga pala guys, itong palos na luto sa dilaw na may gata. Actually, meron din siyang kasamang kamatis, alagaw, sibuyas, na parang yung pang ano siya, pampalaman din sa bangus na inihaw. Kaya titikman natin siya. Expected ko talaga, napakasarap nito. Talagang malasa. So guys, testing natin. So guys, as expected guys, nagbe-blend sa kanya yung aroma ng alagaw leaves, yung sweetness ng kamatis, and napakalambot ng palos nung il isda na yun. Kaya confirmado, ito talaga isa sa mga masasarap. Guys, yung kanilang museum and art gallery dito sa loob ng Balaw-Balaw Restaurant, which is ayan, makikita nyo naman yung mga paintings, yung mga likang sining ng mga taga-Rizal dito. Ito guys, mga kabudget, yung mga makikita nyo dito sa loob ng museum and art gallery ng Balaw-Balaw Restaurant. And take note mga kabudget, as long as kayo'y naka-dine in dito sa Balaw-Balaw Restaurant, free kayo makakapasok dito. Free lang, libre.
guys, subukan na muna natin umakyat sa second floor. So, anong meron? Ito guys, yung kanilang second floor dito, which is makikita rin dito mga iba-ibang nakaparim na na likang sining ng mga taga-Rizal. Ayan. Ito talaga siya. Ayan. Talaga namang mayaman sa sining itong probinsya ng Rizal. Which is talagang sa pagdodrawing, sa pagguhit. Ayan. Ito guys, sa second floor, makikita natin, no? Meron siyang sala set na tipong sinauna yung setup niyo. Kahoy siya. Ayan. Kaya parang napanood mo lang sa mga pelikula, yung mga classic na pelikula. Ayan. And ayan, sa paligid niya, yung mga naka-frame na mga paintings, mga sining, ikang sining ng mga taga-Rizal. Ito guys, gawa siya sa spark plug, tapos yung kadena ng bisikleta, tsaka yung mga bolts, nuts, so nasa tornilyo. Ayan. Galing sa scrap, naging butterfly. Ito guys, luwa lang siya sa kutsara. Ayan, kabila, nagsilbing pakpak, tapos yung pulley, ayan yung nilalagyan ng tali, panghatak. Tapos ito, kung ano to, parang sa ano ng gulong sa sasakyan, sa pinaka-rotor niya or sa brake. Ayan, ginawa niyang ganyan. Ito naman guys, inakit namin yung spiral na daanan, and ito siya. Ayan, mga wood crafts na inukit, tapos meron pa yan sa taas. Ayan siya. Yeah. Okay, so sa second floor, o third floor actually, nung Tombalo-Balo restaurant, dito nyo makikita yung samot-saring mga woodcrafts, woodcrafting, yung mga inuukit nila sa probinsya ng Rizal. Ganyang kagaling yung mga kamay ng mga taga-Rizal pagdating sa sining. Meron din sila, life-size na Pieta, Jesus Christ. Meron din sila dito sa taas, sa gallery, Art Museum Gallery ng Balaw-Balaw Restaurant. Then ito guys, meron din sila dito, yung The Last Supper. Pagkain nila talagang napakasarap, flavorful. Staff and crew nila dito very friendly, approachable, tsaka hindi ka mahihiyang humingi kung anong kailangan mo. And ito nga, kakaiba rin yung talagang museum gallery nila dito, dahil talagang dito makikita mo sa isang lugar dito kayo yung kanilang mga woodcrafting, yung mga painting na talaga namang yung mga Rizalain nyo eh talagang napaka-galing at pagdaling sa sinyo. And yun nga guys, hopefully nag-enjoy kayo. Thank you for watching and see you soon for another video. And pag nga pala yung lahat dyan, don't forget to subscribe to my channel para sa mga ganitong videos and sa mga food trip natin and sa mga budget shop natin na ilalabas pa natin in the other day. And
Thank you guys again for watching my channel, and keep safe. God bless and peace.